Welcome to Ogtong Cave. Nata karon sa Ogtong Cave mga boss. Ang entrance nila 225 nya, ang imong magamit mo ng cave nga pwede mo maligo nya. Ay swimming pool nila o ang dagat. Pero ang dagat karon kay perti manghunasa. Wagi tay chance nga makaligo sa dagat. Pero mas nindot liguan jud ang Ogtong Cave mga boss kay ngano. Cave siya pero nagisay halong pagka parat gamay lang, di ko gayitan tong paras dagat yun, pero nindot kinatinawan ilang cave nya, di ko mabalaka kay nisuga sa ilaw.
experience na mo na rin mga boss. Good. Good. Okay, okay kayo. Di ka magmahay sa lahang beach, di ka magmahay sa island hopping mo sa Virgin Island, mura rin mong ganito. Kay, ito lapitan ako. Kay Nindot, Berting Nindota. Ayaw kalimot ko ito sa Bugtong Beach. Ayaw mo magmahay. Bugtong Beach? Ay sa, ha? Bugtong gani. Ay, ayaw mo kalimot ito sa Ugtong Cave. Kaya di mo magmahay, bahala kita kalimot sa dagat, swimming pool, sa cave lang. Makinig.